balik ko nagpupunta. Muna nga ganina, bagay sa friend, di op. Kakapos, talaga ba? Yang kamu dia, nakadaya din sa iyong kurente. Kami gani, di rin ko po na nag-gardar nga mo, 700 mga kape na kong ibera, napit, utso. Di wala ko nakara lagi. Una nga, pero ang dito nga. Pero, okay raman po ito nga mo, kaya nga no, nagsigit ka to, ba pagbuhat dito sa balay no, nagsigit to gamit sa kurente, nagsigit grinder bere, kung sa lagi buhat. Kapilya, Orang iba yun. Nya. Ang number one dapat, ang number one yun nga dapat nga makakitag ko, dapat sa puntador yun ta magklase. O gani, nya kay usa ko magguba ba, bakit tayo mabuhat, mahibawan man na. Di man po tumusugot dito nga, kabuhan wa tayo bayad. Mahibawan man na kakana ang kuan, ligamit na to, isaksak na ko rin, kanang bisag repra gani, washing katong washing nga. Uso kay ito mo kay kato scheme kapila maglabas usa ka semana. Maghapon pa yun. Wa na gito ay. Mugani nga di na mugay wa na gyud ko nagkuhan nga magreklamo ko. Nga akong ikuan ni ako lang gikalain ng dok. Nga nung makakuha man sila record kung halimbawa ban nga ingana nga. Di man gid na may tabong ma-record nila kung wait yung katuring gana. Ang basihan man alang preview basta ang basihan na previous maingon ka nga wa mo gamit. Hindi ko man na ikaw pre suno nga nagamit ka mo iyong gawa. Mo ang gana ang makagamit pero lagi wa na ningagi yung pintador kay gani dito nga. Yung nga ganito sa may yung mga gamit kung nga may gamit. May gamit. Kung ngayon ka na-rep, oy, di na nili 300 kapin. Nahumay. Wala ka reklamo nga ako nga hapit mag-utso. Mga 4 ka buwan. Okay na lang na ay. Kung katong una paggamita, di gito, kaping libo gito magamita, kay ano, naapa to'y na speaker, katong na jinjay, katong ning uli, ni kanta na. Katong napay heater, si Kim. Wala, heater dito nga. Ang si Kim, buhay oras, mag-heater na po. Napay rice cooker. Napay rice cooker. Napay rep. Washing. Napay washing. Igora po nang gikuha niya. Mao na yung nagbayad ng kaping 3,000 bisag waing ganang kwenta doon. Kaya sige, Smell nga 37. 3,700. Kaya ang November, apil na magpunta. November. Away na lang ninyo. Away na lang ito ninyo kayo. Mo na lang i-review ninyo. Magbuwan. Kung ngayon to, tingnan masiguro yung ano, hinatay. Kung mo reklamo ta, mag-investigar. Ako ang GHI. Ang